Nakabili ako ng electric kettle sa Xiaomi Mi product. Kaya unbox natin kung gaano kaganda at ka-quality itong brand na ito. I heard sa mga friend kong Chino, subok na nila itong electronic homes na brand ng Mi. Excellent ang quality at di pa ganun kamahal. At alam nyo ba guys, ang cost lang nitong Mi electric kettle na nabili ko is only 89 RMB. Sa peso natin is only 676 pesos. O di ba guys, napakamura na, maganda at excellent quality. Kaya itry na natin ang magpakulo ng tubig. At kung mahilig ka sa team puti at team kahoy, team itim, dito ka na sa Xiaomi mag-collect ng mga Mi product. Maganda sa kitchen at maaliwalas sa mata. Nung binili ko ito guys sa Mi store, sobrang na-amaze ako sa mga smart products nila. Tatlong major smart product nila ay ang smartphones, tablets, and laptops. And there's more, not only those, like smart watches, smart bands, TWS earphone or kung tawagin nila ay true wireless stereo using Bluetooth instead of using wire cables to transfer sounds. And also home electronics like TV, VR, and AR, smart speaker, smart door lock, at marami pang iba guys. Thank you for watching guys. Hanggang dito na lang. Bye!